Ano? Ano naman dyan? Udiwan mo. Naku, nagitan ka dyan. Yan, siya pa sana ang dagitan. Oh, dyan ba kayo dyan? Ay, na. Barakin. Ano nga yun mo? Dahil. Hindi mo si Barakin. Wala ko naman yung nahihilom. Tara, uli. Sergi. Di ba may nagpakita sa inyo pala ka na? Dilo ka na sa bigyan ko, ha? Oo. Wala na pa ako dyan. Pagkitiyo ako sa bugyo dat kay binalaan ko sa ako. Wan sila pa kawad mo bukas. Ayun, saan naman. Kita ka ba nga? Anong kilo? Wabit ka, tayo mo. Wabit ka, tayo mo naman ang G. O mas kiwang po kita wa na bisay mo. Ha? Mga kabukan sa sinyo. Sino sinusuko sa gano'n?